Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Itago niyo po ako sa pangalang Shene, Sir Casper. 48 anyos. Ang aking karanasan ay nangyari 3 dekada na ang nakaraan. Taong 1992, edad 18 anyos ako. Nang mamasukan akong isang sales girl sa isang grocery store dito sa lungsod ng Bacolod. Stayin kaming mga trabahante sa grocery store na iyon. Kaya iisang compound kami sa likod ng malaking bahay ng aming amo. 4 kaming babae sa isang kwarto. 2 double deck na kama. At ang sa tapat namin ay ang mga kalalakihan. 6 sila roon. At mas malaki ang inuukupan nilang kwarto kesa sa aming mga babae. Isa lang ang kasambahay sa loob ng bahay dahil wala ring mga anak ang aming mga amo. May katandaan na ang kasambahay na ito at sa tansya ko ay edad 70 na siguro ito. Ilang dekada na rin daw itong nanilbihan sa mag-asawa. Wala rin itong pamilya. Kaya't hindi ito nagde-day off at lumalabas tuwing araw ng linggo. Lola V ang tawag ng mga kasama ko sa kanya. Kaya iyon na rin ang tawag ko rito kapag nakasalubong ko ito at humihingi ng magandang araw. 3 linggo pa lang ako noon sa trabaho. Ang sahod ko ay para sa sarili ko lang din. Dahil hindi naman nanghihingi sa akin ang aking mga magulang. May sarili naman kaming palayan sa probinsya na pinagkukunan ng pangkabuhayan. Sadyang tamad lang talaga akong mag-aral ng kolehiyo dahil gusto kong magkaroon ng sariling kita. Kaya pagka-graduate ko ng high school ay sumama na kaagad ako sa isang kapitbahay para magtrabaho sa lungsod. Linggo noon, nagkayayaan na naman kaming mga magkatrabaho. Panginain sa labas ang aming ginawa at gabi na kong umuwi. Ang iingay pa namin kahit anong saway ng matandang kasambahay. Hanggang sa umabot na sa punto na nagalit na sa amin ang matanda. Kaya lang kami natahimik. Maging ang matanda ay tumahimik na rin. Ngunit nagulat na lamang kami nang wala pang ilang segundo at hindi man lang namin narinig ang pagpihit ng pintuan nito sa malaking bahay ay bigla na lang nasa harap na namin ito. Magkaroon kayo ng kaunting respeto sa matanda ha? Sambit nito na ang mga mata ay halos magbabaga na sa galit. Halos tumakas lahat ng dugo ko sa katawan. Nanlalamig at nanginginig na ako sa takot. At hindi halos makatingin sa matanda. Habang ang 3 kong mga kasama ay nakuha pang umiti at bubulong-bulong ito. Walang lingon-likod na umalis ang matanda at bumalik sa loob ng bahay. Hindi ko maintindihan subalit ramdam ko na may kakaiba sa matanda. Ang biglaang pagsipot nito sa aming harapan. Ang paraan ng paninitig at pananalita nito. Ilang sandali pa ay naging tahimik ang lahat. Ramdam ko ang alinsangan ng panahon. Patuloy lang ako sa pag-aabani ko ng aking sarili. Nang marinig ko ang ungol ng aking kasama na nasa taas ng aking higaan. Huwag, huwag, sigaw nito na tila may pilit iniiwasan. Kaya kagad ko na itong ginising. Bel, gising. Nananaginip ka yata. Saad ko sa bayog-yog. Kaagad naman itong bumangon at napahawak sa dibdib. Dahil lagi itong may baong tubig sa tabi kahit natutulog ay.
Hindi na ito bumaba pa ng higaan. Uminom ito ng tubig bago nagsalita. Binabangungot tuloy ako dahil sa kalokohan natin kanina. Si Lola V daw, naging mukhang halimaw. Wika nito. Yan kasi, puro kayo kalokohan. Wika ko rin dito. Bumalik na ito sa pagkahiga. Halatang antok na antok pa rin sa kabila ng nangyari sa kanya. Bumalik na rin ako sa paghiga nang may mamataan akong anino na dumaan sa aming bintana. Jealousy ang kristal na bintana at may ilaw sa labas, kaya malinaw ko iyong makikita. Tinignan ko ang aking relo. 11:00 na. Imposible na isa sa mga lalaki iyon na aming kasamahan dahil madalas mas nauunang matutulog ang mga iyon kaysa sa amin dahil mas mabigat ang kanilang trabaho kaya kailangan ng pahinga. Mga ilang minuto lang din ang lumipas nang may huni ng kutok-kutok sa aming uluhan. Doon ako bumangon. Tinignan ko ang aking mga kasamahan. Dahil sa ilaw na nasa labas ay aninag ko lang ang mga ito. Tulog mantika. Samantalang nakita kong gumalaw si Isabel. Hinawakan ko ang mga paa nito. Kaya napapasik ito sa gulat. Kaagad itong bumangon at napaangil sa ginawa ko. Shane, naman, mamamatay ako sa gulat dahil sa'yo. Pabulong iyon na reklamo nito. Sabi ko na nga ba at gising ka? Narinig mo ba yon? Tanong ko sa kanya ng pabulong rin. Oo naman, aswang yun. Sagot nito. Nakiramdam kaming dalawa dahil kami lang naman ang gising ng mga sandaling iyon. May paruot pa rito na mga yabak ng mga paa. Pareho lang kaming natatakot na mga sandaling iyon. Bumaba siya sa aking higaan. Balak pa sana niyang gisingin ang dalawa ngunit pinigilan ko. Baka mapalakas pa ang boses ng mga ito at maririnig kami sa loob. Mga 10 minuto ang lumipas at ramdam kong tumahimik na naman. Binuksan ko ng kaunti ang bintana at sinilip kung may tao ba sa labas ngunit wala naman. Hanggang sa namataan ko sa gilid ng dingding ang matandang si Lola V. Nagtaka ako at tila nakadikit ito sa dingding na parang butike. Subalit likod naman niya ang nakadikit sa dingding. At gayon na lamang ang pagkagulat ko na makitang hindi ito nakaapak sa lupa. Sa takot ay kaagad kong isinara ang bintana at umupo na sa aking higaan. Napagtanto kong isang aswang ang matandang kasambahay. Tinanong ako ni Belle kung may nakita ba akong kakaiba sa labas. Umiling-iling lang ako at bumalik na sa pagkakahiga. Dahil marahil sa takot, kung kaya't maging sa aking pagtulog ay binangungot ako at ang aking nakikita ay ang matanda na masamang nakatitig sa akin. Simula noon, kapag dumating kami ng bahay ay pinaalalahanan ko ang aking mga kasamahan na huwag nang magingay. Formal na rin kami kung mag-usap. Tila bigla kaming naging matured lahat. Maging sila pala ay naranasan din ang bangungot at ang matandang si Lola V ang laman ng panaginip na may nakakatakot na itsura. Pero walang isa man sa kanila ang pinagkwentuhan ko sa aking nakita noong araw na pinagalitan kami ng matanda. Nakalipas na noon ang ilang buwan, araw ng linggo. Hindi kami nag-day off, kaya nasa bahay lang kami ng aming amo. Naglaro kami ng volleyball sa labas ng bahay dahil isang malaking subdivision iyon. Paminsan-minsan lang naman may dadaang pribadong sasakyan. Masaya kaming naglalarong apat at dahil mainit sa harap ng bahay ng aming amo, ay lumipat kami ng pwesto
sa harap ng kapitbahay. Nang makaramdam ng uhaw ay napagpasyahan naming bumili ng malamig na soda sa may tindahan. Umupo muna kami sa upuan nito sa harap. Nagkipagkaibigan sa amin ang tindera ng tindahan. Napag-alaman naming katulong lang din siya roon. Hindi rin nalalayo ang kanyang edad sa amin. Hanggang sa naitanong nito kung isa ba daw sa amin ay kaanak ang matandang kasambahay ng aming amo. Ang isa naming kasama na ilang taon na rin sa aming amo ang nagkwento. Kwento raw minsan ng aming amo na walang pamilya ang matanda. Ilang beses na itong palipat-lipat ng trabaho. Noong kabataan nito ay palaboy lang sa daan hanggang sa isang pamilya ang nakasagip. Pinakain raw ito at binihisan. Ngunit nang magdalaga na, lihim na pala nitong binababoy ng asawa nang naisa ng ituring siyang anak. Kaya naglaya siya. Ginamit na pamasahe ang kapiranggot na pera sa bulsa hanggang sa makarating ng bayan. Sa edad daw kasi na 12 ay mukhang dalaga na ito dahil sa sobrang tangkad. Sa bayan naman kung saan ito muling napadpad ay isang ginang ang nakakita na palaboy-laboy ito, kaya ito na ang sumagip. Pagtitinda ng kakanin ang trabaho ng ginang. Wala na itong asawa dahil namatay sa sakit. Wala rin itong mga anak dahil natupok ng apoy ng minsang iwanan nilang mag-asawa. Dekada-dekada na ang nakaraan dahil pareho silang may trabaho. Kaya nang makita nito ang batang si VI, naging magaan agad ang loob nito sa bata at inalagaan ito at naging kasama sa buhay. Hanggang sa tumanda ang ginang at nagkasakit, naiwan na namang mag-isa si V. Marami sana ang nagka-interes na ligawan ito subalit dahil sa trauma sa ginawang pambababoy rito ay takot na ito sa mga lalaki. At dito na nga ito nagtagal sa amo naming negosyante. Mabait ang amo namin kaya siguro nanatili ito hanggang sa tumanda. Ngunit isang tanong muli ang namutawi sa bibig ng tindera. Wala ba kayong napapansin na mga kahina-hinalang galaw ng matanda? Ang tanong niyang iyon ang nagpagulat sa akin. Hanggang sa sumabat na si Bel. Nang minsang nagsungit si Lola V, naku, hindi na kami umulit pa sa pagiging maingay. Nakakatakot siyang magalit, pero mabait naman siya. Litanya ni Bel. Nanatiling tikom ang aking bibig. Wala akong dinagdag at hindi ko gustong ikwento ang aking nasaksihan. Kahit paminsan ay tila natutukso akong magsalita. Minsan kasi yung alaga naming baby dito na 4 na taon, natatakot tumingin sa dilim. Sinasabi nitong V, kapag dadaan kami sa bahay nyo, nagtatago talaga ito sa aking leeg. Minsan sa kasama ko. Momo raw si V. Mahabang kwento nito. Baka kasi tinatakot nyo. Hindi naman magkakaganyan ang bata kapag hindi tinatakot. Wika ni Bel. Uy, isang beses lang kaming napadaan dyan sa inyo. Iyon lang din. Nagpakilala ang matanda dahil malikot itong alaga namin. Tinanong niya yung matanda. What is your name daw? Ayun, sumagot ang matanda na V nga daw. Nako, ng gabing iyon, maging kami ay hindi pinatulog. Bigla na lang sisigaw ang bata at takot na magtatago sa amin. Ayaw nitong maiwan mag-isa. Litanya ng ginang. Natahimik kaming lahat sa kwento nito. Ilang minuto din bago nabasag yung katahimikan na iyon. Kung hindi pa dumating ang kanilang amo at ang nasabing bata ay hindi pa natapos ang aming pag-uusap. Nakakagigil naman talaga yung bata kung tignan pa lang. Sobrang bibo, chubby at ang ganda pa. Ako nga na hindi aswang ay parang gusto ko na tong papakin. Si Lola V pa kaya na isang aswang.
Subalit hindi iyon lumabas sa aking mga bibig. Sa utak lamang iyon. Mapapatay ako ng maaga ni Lola V kapag nangyari iyon. Pag-uwi namin ng bahay, naging masama na ulit ang tingin ng matanda sa amin. Pag-uwi namin ng bahay, naging masama na ulit ang tingin ng matanda sa amin. Yumuko lang ako at diretsong lakad papunta sa aming quarters. Ewan ko lang sa aking mga kasamahan. Kailangan pa talaga ninyong tumambay para pagtsismisan ako. Wika nito. Nagkatinginan kaming lahat sa gulat. May kalayuan ang tindahan kaya paanong narinig niya ang aming pag-uusap. Kinabahan naman ako ng mga sandaling iyon. Kapag ganoong galit siya, paniguradong may kakaiba na namang magaganap sa gabi. Bumili lang kami ng soda, Lola. Nakakaauhaw kasing maglaro, sagot ng isa kong kasama. Sinungaling! Galit na wika nito at binagsakan pa kami ng pintuan. Pumasok ito sa loob ng malaking bahay. Pagkaupo namin sa higaan ay tahimik lahat. Nagkatinginan kami na hindi alam kung anong maging puno ng usapan. Bakit niya alam? Paano? Bulong ni Belle. Siniko ko ito at pinatahimik. Maya-maya pa ay siniko ko ito at pinatahimik. Baka mamaya ay marinig na naman itong pinag-uusapan namin siya. Baka may lahing mambabarang yan si Lola V. Lagot tayo. Wika ng isa. Parang gusto ko nang sabihin ng mga sandaling iyon na hindi lang mambabarang si Lola V, kundi isang aswang. Subalit nakakatakot iyong isiwalat. Tumahimik na kayo. Baka pag-initan na naman tayo ng ulo ni Lola V. Hindi naman siya nananakit kaya tahimik lang tayo. Saway ko sa kanila. Bukas ang pintuan namin ng mga sandaling iyon at halos tumalon na ang aking puso dahil sa gulat. Bigla na lang nakatayo ang matanda sa aming harap at may hawak na kahon ng donuts. Tinitigan pa kami nito isa-isa bago humakbang palapit. Nakakagulat talaga lagi ang galaw ng matandang iyon. Bigla-bigla na lang sisipot na parang multo na hindi mo naman alam kung saan ang galing. Parang magkakasakit na ako sa puso dahil sa palaging nagugulat sa matandang kasambahay. Sa akin pa nito pilit na iniabot ang kahon. Tanggapin mo. Matigas na utos nito. Nang tila ayaw gumalaw ang aking mga kamay para tanggapin ang iniabot nitong kahon. Salamat po, Lola. Sambit ko. Salamat, Lola V. Halos sabay pang sambit ng aking mga kasamahan. Bigay iyan ng inyong amo. Seryoso pa ring wika nito at tuluyan ang tumalikod. Muli na naman kaming nagkatinginan na apat. Mahabang katahimikan muli bago nagtanong si Belle. Saan kaya siya dumaan? Bulong nito. Iyon na nga eh. Hindi ko mapigil ang sagot rito. Simula noon ay mas lalong tumindi ang duda ng aking mga kasamahan. Subalit hindi pa rin ako nagkwento. Nang gabing iyon maaga kaming nakatulog. Ngunit mga 10:00 ng gabi nang mabulabog ang aming tulog. Nang magising kami sabay ay nakita namin ang mabalahibong kamay na pilit hinihila ang isa naming kasama. Hindi pala nila naisara ang bintanang jealousy sa kanilang tapat. Nasugatan na ang aming kasama sa braso dahil pilit na hinihila ang kanyang kamay. Kung hindi pa kami nagising lahat ay hindi pa nito binitawan ang kamay ng aming kasama na noon ay sobrang dami ng dugo na lumalabas sa sugat. Nagising rin ang aming mga kasamahan na lalaki sa tapat dahil sa aming ingay. Iyon nga lang at nang katukin ng mga ito ang aming kwarto,
ay bigla na lang nawala ang mabalahibong kamay. Sobrang iyak at trauma ang sinapit ng aming kasama. Hindi na talaga ako makakatagal rito. May aswang talaga sa paligid dito. Umiiyak na wika ng aming kasama. Duda ako na si Lola V iyon. Nagalit malamang sa kanya dahil sa pagkukwento niya sa kanyang buhay. Sa kasambahay rin na kapitbahay. Kinabukasan, nagulat ang amo nang makita ang braso ng aking kasama na sobrang laki ng hiwa. Dinala iyon sa ospital at pinagamot. Pinahinga muna ito sa kanila upang maiwasan ang magka-impeksyon. Sinabihan itong babalik na kapag tuluyang gumaling. Ngunit sinabi na nito sa amin na hinding-hindi na siya babalik pang muli. Kinausap kami ng aming amo. Nakita daw ba namin talaga ang sinasabing kamay na mabalahibo? Pinanindigan namin iyon dahil nakita iyon ng aming dalawang mga mata. Ang lalaking amo ay tumawa ng pagak. Buong buhay daw niya hindi pa siya nakakita o nakaranas man lang na maaswang. Tumanda na lang siyang puro haka-haka lang daw ang mga naririnig sa paligid. Siyempre, hindi naman namin ipinagpilitan rito na paniwalaan kami. Nagkwento lang kami ng kung ano ang nakita namin ng sabay. Hindi ko na nga ikwento ang nasaksihan ko kasi hanggat walang ibang saksi nun, mananatili akong sinungaling sa mga pinagkwentuhan. Hindi pa naman lahat ng pinagkukwentuhan mo ay maniniwala sa iyo. Lumipas ang ilang buwan, wala nang nanggugulo sa amin. Subalit yung kasama namin ay hindi na talaga bumalik pa. Hanggang sa nagpaalam na rin ang isa ko pang kasama na umuwi dahil may matinding dahilan. Matapos hanapan ito ng kapalit ay kaagad itong umuwi. Nang sumunod na linggo ay nagpaalam naman si Belle. Ang dahilan nito ay pinapauwi siya ng kanyang papa dahil bagong panganak ang ina. Walang magbabantay umano sa bagong sanggol. Dahil puro baguhan ang aking mga kasamahan, tila nawawala na rin ako ng gana. Yung mga lalaking kasama namin ay sila pa rin naman. Pero iba kasi kabanding ang mga babae dahil babae ako. Kaya nagpaalam na rin akong umalis at ang rason ko ay mag-aaral akong muli. Wala na akong naging balita sa aking mga kasamahan hanggang sa nag-asawa na lang ako at tumanda. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Shene ng Bacolod. Maanyag ako. Alright.